Sawadika! Welcome to Thailand! Hi guys! This is our 32nd day. Yan, nakapagpahinga na kami ng bonggang-bongga. Yan, natulog kami ng 9 p.m. Nagising kami ng 7. So, 10 hours. This Mark, our service for today. The Tuk-Tuk Boy. Ito yung mga kasama ko. So guys, ayan. Fresh na fresh. Nagpo-food trip na po sila. Yun. This is the chicken. Diba? Friendly na mga Thai. Guys, ang sarap ng foods nila. Oh. See that? We're going to the temple right now. Eto sila. Food trip na sila. Wala pa man. Before Fresh na fresh. and after. Ang sarap. Wow, ang gwapo ng brother ko. Imbes na magta-taxi kami, magtutuk-tuk kami para ma-enjoy namin yung Thailand with Mark, the tuk-tuk boy. Let's go! Your model masaksak. Dito na kami nakasakay. Guys, chicken wings na naman. Nagigising ko lang. Say hi. Hello! Greenscreens na kami. Food trip. Where are we going first? Buddha Temple. Buong traffic dito. Kaya mas wise yung mag-ano ka. Alam mo ba nang traffic na doon tagal? Exactly na. Ayun na. Ha? Kapon, ngarag na nga natin ngayon. Papagas muna kami. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Grabe. Pangatlo ko na to, guys. Pangalan na yung chicken. Dito kami sa gas station. Papagas ang tuk-tuk. Moments later. Siya po yung nagpa-picture. Kung sino yung taga dito siya yung nagpapicture. Oh, siya po. Kami pa po yung naging camera at tayo naging taga-picture niya. Hello! Ganito kami sa Saturn Pier. Ay, Saturn Pier. Hindi pala Saturn Pier. Praia. River City Pier. Parang ganun. Magtatanong kami kung how much ang ang boat na pwede sakyan. Kasi doon sa na unang pinagtanongan, ang mahal 3.5 daw. 3.5 each or 3.5 each ba yun o isang bangka? Isang bangka, 3.5 each. Kaya ang alam namin normally 15 baht hanggang 30 baht. Ay, sisipin mo 3.5. Ay, magtatanong mo naman. Ito magtanong. So guys, nandito kami ngayon sa Chao Phraya Express boat. Sakay kami ng boat, then we pay 15 baht. Right there. Ayun guys. So guys, ayan, itatry namin yung drone namin. Set up na ni Jerimer. So, ano pong ginagawa niyo? Stress na ba kayo? Kayo lumipad, bro? Ikaw na lang lumipad, Ate Cecil. Total pala yung kain mo ng chicken wings. May wings na tayo. May wings ka na, diba? Yan na, napalapad na namin yung drone. Taas na siya. Fly na si Sparky. Pangalan niya Sparky. Sparky the drone. Sparky the drone.
Dito kami ngayon, nakatayo kami dito sa, hindi ko lang pier siya na nasa may tubig na kahilo. Ayan, nagpapalipad na siya ng drone. Ayan. John, medyo kinabahan kami kasi baka mag-land siya sa tubig. Baka mahulog sa dagat. Akala namin mag-land siya sa tubig, buta hindi. Kala ko maging estrella na ako. Gusto mo na palakpakan? Palakpakan! Kaya hintayin muna namin yung yung sasakyan namin boat para makapunta namin sa mga temple. Wat Arun, Wat Po. Grabe yung tirik ng araw. Musta, fresh pa ba? Fresh pa ba kayo? Fresh! O, tara na, sakay na, mga kubaw. Wow, ah. Go! Kamusta naman, guys? Maraming tao. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're different people. Is it fun? No, it's not fun. We need fun. Ang gwapo niya. Guys, pagod na ako, guys. Welcome to Wat Arun. Mag-ano muna ako, guys. Mangungutong muna ako. 50. 50. Tapos sakay tayo. Papasok tayo? 50. Walang tawad. Walang alam po dito, gifts. Ito, nakapila na kami dito sa bibili ng ticket. Ayan. Bibili na si Jeremy ng ticket. Day. Ayan siya. Ang init dito, grabe. Pero ang nice na place nila. Ayan yung kita ba? Ayan. Papasok kami dyan. Kaya nagbayad kami ng 50 baht. Ayan sila. So guys, we got our Ayan yung ticket for 50 Show your ticket, baht. guys. Pasok tayo sa Oh, here's mine. Charawan. May mga ticket na yan. Papasok na kami. Ayaw nga pala, bawal yung suot natin. Yes. Wait lang, bawal yung mga suot natin. Hinarang kami. Papasok na kami, hinarang kami. Guys. Hindi pwede ang Gusto na naman naka-shorts. Guys, ready ako kala. Ready siya. Ready ako. Ako hindi ako ready, naka-shirt ako. Rent na lang kami ng Guys, Dito marami naman ready dito. ako, guys. I'm very much ready. Dahil naka-short si JB, ay magsasarong siya. Alright. Oh, inarang siya ng guard eh. Hinarang kami eh. Hindi pwede. Papasok ka ng temple dito dapat. Kailangan kagalang-galang ng tsura. Dani. Dapat yung kagalang-galang, yung walang bahid ng kasamahan. Pwede mo nakaganyan? Pwede nakaganyan. Pwede kahit sige guys. Tayo gano'n. Sige guys. May step tayo. Gusto ko nakaganyan. Yung bante niya nakita na. Sa kasobrang mo. Hindi ko makita. Gamitin mo na lang kaya. Ng Thailand. 1 hour later! Baby girl! Bestie! Tiganda! Hi! Magla-lunch po tayo dito.
Philippines. And then, United States of Philippines. Sila. Tingnan yung mga hipon. Malalaki. Kasi kami hinahanap po yung mga parang tindahan. Ay, ito parang meron silang mini floating ba? Meron silang parang mini floating market. Mga ano, mangga-mangga. May free taste. So may free taste na naman mag-free taste. how much this? Buhay ka na dun sa free taste dito. Huwag ka na magbaon. Chan Rakun. What do you mean by that? The meaning? English. Chan Rak. I love you. I love you. You said two. You said mahal kita. Mahal kita. Mahal. Mahal kita. Pinagtripan nyo, no? Bili namin, no? Ito na. Kaya bumili naman kami sa kanya eh. Naman mag-video tayo sa Guys, meron silang free taste, meron pa silang free Shuttle. free Shuttle. Tapos meron mga free boat sa labas. Saan ka ba? Dito ka Lahat na sa free. Thailand, tumira. Rock. O, anong gusto niyo? Ano Free boat? masasabi mo, madam? Bakit ako Nakakanamis ka sa free shuttle? Punta muna kami. Hanapin namin yung free shuttle. ICONSIAM. Di ba dito sa mga mall na may pa-free taste sa SM, wala. Nakabili na siya. It's very nice. You will give me Ayun daw. souvenir. Souvenir. For free? For free. This is Ah, for bongga. O, di ba lahat free? Ganda lang ang puhunan, Yes. guys. Ganun talaga. Lahat free. Thank you. Oh! Oh, may add-ons pa. Ah, di ba? Sawadika. Sawadika cup. Ay, sawadika cup kun cup. Thank you very much. Yeah. Yes. Pula. Magsha-shopping muna daw. Ng window. Tingin-tingin lang. Makakakal na yung kamay sa elevator. There you go. The Squad Squad goes to Thailand. Window shopping only. May sakit ba kayo? Wala. Bilhin lang kayo ng mamagsa. JB, di ka pinapasok? Hanggang tingin ka na lang. Tingin lang ako dito. Dito lang ako sa window. Ito ang literal na window shop. Literal na window shopping. Ang kakapal ng mukha ng mga ito. Sa supa ko? Pag sinayos kayo dito, sakit pa. Hermes. Level up, level up. Oh, level up daw. Level up. 5, 6, 7, 8. Level up. Level up. Level up. Level up. Oh, ano ta? Level up, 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 level up. All this on me so yummy, all this sauce so yummy. No, you want this yummy. Hinahanap namin free shuttle. Yan, bigay. Ito yung free shuttle namin. Ay, free shuttle. Yan yung free boat namin. Ang laki, di ba? Ah, di ba? Mga pirata dyan. Ayun, mga pirata. Nakasasakay na kami ng BTS. Ang BTS is Skytrain. Ayan. Bago tumakba. Spot, sports car. See you later. Ito, wala pa yung ano. Wala pa yung train. Ito na yung train. This is Chin, our taxi driver for today. Our Grab driver. Is Chintay. Is Chin. A few moments later. Punta kami sa Platinum Fashion Mall. Shopping muna kami, guys. Yan, tapos na tayo. Yung mga kasama namin, nandun na sa taas. Nandun na sa amin. Tara. Tara.
Hindi din ako masalab ng Platinum Fashion mo. Para lang talaga siyang ano. Para siyang Divisoria. Ayan. Parang Divisoria. Kaso ang aga-aga nila magsara. Past 7 na magsasara na sila. Grabe. Tapos ngayon lang kami nagpunta. Ayun, kagad na lang tsura ko. If you look so tired. Pero maraming magagandang damit. Medyo mahal din. Ayun, magkano ito? Yan, how much is this? Ito din yung gusto niya. Yun yung gusto niya. Hindi yung brief. Yung bukol. Ayan o. How much is this? How much? Lapit mo yung mukha mo. How much is this? Ito, mas maganda to. Uy, yung what? Ay, yung what? Don't touch. Yung reaction ko parang virgin na. Dami ng mga fashionista. Kaya fashion. Tinatanong si Ate Cecil, how much daw itong pants? How much? Hindi niya nakita nakalagay pala dun sa ano, 250. Hello? Meron ako na-discover. Saan ka na-discover? Saan? Pa-sexy mo. Wow! Are you happy? Cheers for the biscuit. The cast. The kasi. The kasi in Taiwan. Ito, yung kasi nila dito, ano siya, combo. Meron siyang, kompleto siya ng add-ons. Red beans, pearl, jelly. rat jelly. Sa kanya, 45 baht. Ito, 65 large. Magkano? Bestie! Magja-jacket ka naman. Ayan, nakita kami ulit. Hi guys! From Bulacan. Bulacan. Pagod ko. Sakit na pa namin. Ano pa kami lakad ng lakad. Daming tao. Ayan na. Are you a Mercury na? Di ba yung drugstore sa atin, Mercury drugstore? Agad-agad pag drugstore. Oy, punta ka sa Mercury. I like shrimp. Ay, shrimp. Palaki ng shrimp nila. Madaming kainan din dito. Iba-iba. Oo. Madami o. Ito pa. Buko. Pasta ko. Wow, ang dami. Subo. Ay, ano, frog. Frog. Oh, we'll have dinner here. Ati ganda, dinner. Laki ng frog. Dito na lang. Ay, laki na pusit niya, gabi. Laki na pusit niya. May dami dito. Oh. May big frog. Huge frog. Ayan, level up! Dito kami ulit kasi masarap eh. We're back. I want This is Sasabaw. We are in India. You know in India? What? In India, like China. Hi guys! Nandito na kami sa hotel. It's, Haba ng araw na. 10 p.m. Haba ng araw namin. So, pagod na pagod kami. We did massage, pero baka mabubugbog daw kami. So, bukas na lang. Yan, tutulog na kami. Good night!